paniniwalang Kristiyano, ang binyag o bautismo ay isa sa pangunahing aral na dapat matanggap ng sinumang tao bago siya ay matawag na isang Kristiyano. Mga kalaiko, halina at samahan po ninyo ako na pag-usapan natin ang aral na ito. Sino-sino po ba ang dapat at karapat-dapat na tumanggap ng bautismo? Kailan ba dapat at ano ba ang tamang edad bago bautismuhan ang isang tao? Paano po ba ang wastong paraan ng pagbabautismo? Ito po ba ay lubog, buhos, o wisik lang ng tubig ay sapat na? At totoo po ba na namamana ang kasalanan? Sinasabi ng ilang sikta na mali daw po ang ginagawang pagbabautismo ng simbahang Katoliko sa pagbibinyag ng mga sanggol, dahil sinasabi daw po ng Biblia na dapat ay aralan muna ang tao, at kung maniniwala at tatanggapin ang aral ay saka ito bautismuhan. Totoo po yun. At ito po ay ginagawa ng simbahang Katoliko. Ito po kapag ang isang tao ay may kakayahanang umunawa at tumanggap ng aral bago bautismuhan. Sila po ay binibigyan muna ng katesismo o aral. Ito po ay nakabatay sa Ebanghelyo ni San Marcos sa Kabanatang 16 at mga talatang 15 hanggang 16. Sinasabi dito na humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ng tao ang mabuting balita. Ang sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Kung sinasabing dapat aralan muna bago bautismuhan, bakit kailangan bautismuhan ang isang sanggol na wala namang kakayahan pang umunawa ng aral? Kung gagayahin po natin yung estilo ng ibang mangangaral na kung ano yung nababasa doon sa talata ng Biblia ay siya nating dapat sundin, ay maliwanag din pong nakatala sa Biblia sa Ebanghelyo ni Mateo chapter 28 verse 19 and verse 20 na sinasabi namang humayo kayo sa buong sanlibutan, bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, turuan ninyo sila na sumunod sa ipinag-uutos ko. Sana po napansin ninyo na doon po sa Marcos, nauna po doong sinabi yung salitang ipangaral ang Ebanghelyo at yung sumampalataya at mabautismuhan ay maliligtas. Kadalasan ito po yung ginagamit na talata kapag binabati ko sa simbahang Katoliko tungkol sa pagbibinyag ng mga bata. Ngunit makikita po natin dito sa Mateo na inuna namang sabihin yung salitang bautismuhan ninyo sila at huli naman yung salitang turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng ipinag-uutos ko. Bilang isang laiko, ano po kaya ang mali kung bautismuhan ang isang sanggol na anak ng mga magulang na mga Katoliko? Mga magulang na naniniwala sa mga aral Katoliko at palakihin nila ito sa mga aral ni Kristo. Gayong sinasabi naman doon sa aklat sa Ebanghelyo ni San Mateo na bautismuhan at turuan. Bilang isang laiko, ang dating po sa akin ay para bang ang bautismo ay isang uri ng gamot na makapagliligtas sa isang tao. Hindi po ba kung ang ating mga anak ay may karamdaman, ang kinakausap ng doktor at binibigyan ng paliwanag ay tayong mga magulang. Tayong mga magulang ang sinasabihan ng doktor kung ano ang dapat at makabubuti para sa ating mga anak. At hindi po ba kahit ayaw ng ating mga anak ang lasa ng gamot at hindi pa nila nalalaman ang mabuting maidudulot nito sa kanila,
ay atin itong ipinipilit kahit pa sila ay magpalahaw ng iyak. Maaring sabihin po ninyo na ito ay sarili ko lamang opinyon. Ang pananaw ko pong ito ay nakasalig din sa mga talata ng Biblia. Matapos po ang sermon ni Apostol Pedro sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang 2, verse 37 to 39, ay nagtanong ang mga tao ng ano po ang dapat naming gawin. At sumagot po si Apostol Pedro, "Pagsisihan ninyo at talikdan ang inyong mga kasalanan at magpabautismo kayo sa pangalan ni Hesukristo upang kayo'y patawarin. At ipagkakaloob sa inyo ang Espiritu Santo, sapagkat ang pangako ay para sa inyo at sa inyong mga anak at sa lahat ng nasa malayo, sa bawat tatawagin ng ating Panginoong Diyos." Kung kayo po ay isa sa nakatanggap ng aral na ito ni Apostol Pedro, at nalaman mong ang pagkakaloob ng Espiritu Santo at kapatawaran ay nakukuha sa pamamagitan ng bautismo, ay ipagkakait mo ba ito sa iyong mga anak? Gayong sinabi mismo ni Apostol Pedro na ang kaloob na ito ay hindi lang para sa iyo, kundi para din sa iyong mga anak. Ang bautismo ang tanging dahilan upang tayo ay maging bahagi ng isang katawan ni Kristo ayon sa 1 Corinto, Kabanatang 12 at Talatang 13. Ipagkakait mo po ba sa iyong anak ang bautismo na alam mong siyang tanging dahilan upang maging bahagi din siya ng isang katawan kung saan ikaw ay kabahagi? Sinasabi sa Aklat ng Awit, chapter 51, verse 5 to verse 7, "Ako'y masama na buhat ng ilwal. Makasalanan na nang ako'y isilang. Ako ay linisin, sala ko'y hugasan, at ako'y puputi ng walang kapantay." Maliwanag pa po sa sikat ng araw na ang isang tao mula sa pagkasilang ay may taglay ng kasalanan. Katulad nung sinasabi sa aral Katoliko na kaya ang sanggol ay binabautismuhan ay upang masiguro na kung may dumating na hindi maganda sa bata, ay bahagi na siya ng isang katawan. At yung pagiging bahagi na yon ay nakukuha lamang sa pamamagitan ng bautismo. At dito po ay maliwanag na nababasa na yung palang kasalanan, kahit kasisilang mo pa lamang, ay tinataglay na. Ayon dito sa Aklat ng Awit, sa chapter 51, verse 5 to verse 7. Paano po kaya nangyari ito? Ayon po sa Aklat ni Jeremias, chapter 32, verse 18, ay ito ang ating mababasa. "Ikaw ay nagpapakita ng kagandahang loob sa libo-libo, ngunit pinarurusahan mo ang mga anak dahil sa kasalanan ng mga magulang." At ganun din po sa Roma chapter 5 verse 12 ay ito po ang sinasabi. "Kaya kung paano na sa pamamagitan ng isang tao ay pumasok ang kasalanan sa sanglibutan at ang kamatayan sa pamamagitan ng kasalanan, at sa ganito'y ang kamatayan ay naranasan ng lahat ng tao sapagkat ang lahat ay nagkasala." Kung ang lahat ay nagkasala, paano tayo magkakaroon ng kaligtasan at magiging bahagi ng kaharian ng Diyos? Ang sabi po sa Aklat ng Awit, chapter 51, verse 5 to 7, "Sala ko'y hugasan at ako'y puputi ng walang kapantay." Ano po ba ang ginagamit sa paghuhugas? Sa Mateo chapter 27, verse 24 po ay ito ang ating mababasa. "Nang makita ni Pilato na wala siyang magagawa kundi bagkus, lumalala pa ang kaguluhan. Siya'y kumuha ng tubig at naghugas ng kamay sa harap ng karamihan na sinasabi, 'Wala akong kasalanan sa dugo nitong matuwid na tao. Kayo na ang bahala niya.'" Ito po ay isang tagpo sa aklat ni Mateo, sa Ebanghelyo ni San Mateo, noong panahon na hinihiling ng mga tao na magbaba ng hatol si Pilato na si Kristo ay hatulan ng kamatayan sa cross. Ngunit dahil wala pong makitang kasalanan itong si Pilato, siya po ay naghugas ng kanyang kamay gamit ang tubig. Maliwanag po na sa talatang ito ay ipinakikita na ang tubig ay simbolo ng paghuhugas ng sala at pananagutan.
At sa sala ng tao sa harap ng Diyos ay sinasabi sa Juan chapter 3 verse 5 ang ganito. Pakatandaan mo, malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng espiritu, hindi ito makapapasok sa kaharian ng Diyos. Ang ipinanganak sa laman ay laman, at ang ipinanganak ayon sa espiritu ay espiritu. Huwag kang magtaka sa sinabi ko, lahat kayo ay kailangang ipanganak na muli. Tandaan po natin, lahat ay kailangang ipanganak na muli. Lahat ng ipinanganak sa laman ay laman. Ay siguro naman po, alam nating lahat na yung ipinanganak na sanggol, ipinanganak siya sa laman. Ganon din sa mga huling tagubilin ni Jesus bago siya umakyat sa langit ay sinabi niya, gawin ninyong alagad ko ang lahat ng bansa. Wala po siyang itinangi. Sinabi niya, lahat. At yan po ay mababasa natin sa mga huling talata noong Kabanatang 28 ng Ebanghelyo ni San Mateo. Ang gusto niya, lahat maging alagad niya. Sa mga tumututol sa maagang pagbibigay ng bautismo sa isang tao, ano kaya ang gagawin nito ninyo sa mga taong bago sumapit sa wastong edad na gusto ninyo bago bautismohan ay nasa tamang edad? Paano kung ito ay nagkaroon ng karamdaman sa pag-iisip bunga ng isang aksidente? Paano pa ninyo siya aaralan? Paano na ninyo huhugasan ang sala na kanyang nagawa bago pa siya magkaroon ng karamdaman at mabautismohan? Paano na ang kaligtasan kung sakaling magkakaroon ng ganitong pangyayari? Doon po sa katanungan at madalas na punahin sa simbahang Katoliko dahil ang Katoliko po ay gumagamit ng wisik at ng buhos ng tubig sa binabautismuhan, ay ano po ba ang wastong paraan ng pagbabautismo? Lubog o imersyon? Pagbubuhos ng tubig sa ulo o pwede na ang wisik lang ng tubig? Sa simbahang Katoliko po ay inaaring wasto ang lahat ng ito. Ang mahalaga po ay may sangkap na tubig bilang simbolo ng paglilinis. Ang salitang bautismo po ay galing sa salitang Greek na baptizo na ang ibig daw sabihin ay ilubog. Ngunit sa Biblia po, ang salitang bautismo ay ipinakikitang ito ay paglilinis ng dating makasalanang pagkatao at isang hakbang patungo sa kaligtasan. Ito po ay isang ritual. Hindi ito paglilinis ng katawan at ang tubig ay isa lamang simbolo ng paglilinis samantalang inihahanda ang daong sa loob nito'y kakaunti sa makatuwid ay 8 kaluluwa ang nakaligtas sa pamamagitan ng tubig na ayon sa tunay na kahawig ngayon nagligtas sa makatuwid bagay ang bautismo. Hindi sa pag-alis ng karumihan ng laman kundi sa paghiling ng isang mabuting budhi sa Diyos sa pamamagitan ng pagkabuhay na mag-uli ni Hesus Kristo. Yan po ay nasa 1 Pedro chapter 3 verse 20 to 21. Ang salitang bautismo, bagamat may kahulugan sa pinagmulan na salita na salitang lubog, ay hindi ito nagtatakda ng isang pamamaraan. Ito ay isang ritual, spiritual na paglilinis para sa kaligtasan. Ang dating po sa akin ito bilang isang laiko ay katumbas lang ng salitang ligo. Sa atin pong salita, ang salitang ligo ay hindi nagtatakda ng pamamaraan kung paano ka dapat maligo. Basta ang alam natin, ang pagliligo ay paglilinis ang kahulugan. May naliligo na gumagamit ng shower, parang wisik-wisik lang. May naliligo sa bathtub o sa ilog na nakalubog yung katawan. At mayroon namang naliligo na gumagamit lang ng tabo. At alin man po sa mga paraang ito ang ating gamitin, ay wala naman tayong nalalabag na pamamaraan. Sa katunayan po, may isang tagpo sa Biblia na wisik lang ng tubig ang pamamaraan na ginagamit sa ritual ng paglilinis na ganito po ang sinasabi.
Kunin mo ang mga Levita sa gitna ng mga anak ni Israel at linisin mo sila. At ganito ang gawin mo sa kanila upang linisin sila. Iwisik mo sa kanila ang tubig na panglinis ng sala. Ito po ang ating mababasa sa Aklat ng Bilang, chapter 8, verse 7 and verse 6 and verse 7. So, kahit papaano po, siguro naman nasagot yung ating inilatag na mga katanungan bago natin umpisahan ang presentation na ito. Maraming salamat po mga kalay ko. At sana po ay paglaanan din ninyo ng panahon na basahin natin ang mga talata na aking ipinahayag upang kayo mismo sa inyong sarili ay makita ang mga dahilan kung bakit ako ay patuloy na naniniwala na dapat at maaaring bautismuhan ang sanggol. Kung bakit ako ay naniniwala na namamana ang kasalanan at kung bakit ako ay naniniwala na sa pagbabautismo ay pwede ang pamamaraan ng pagbubuhos at pagbibisik lamang ng tubig sa isang binabautismuhan. Marami pong salamat kung inyo pong naibigan. Paki-like po, paki-share at paki-subscribe na rin po dito sa aking munting channel. Lalo na po kung kayo ay mahilig sa mga usaping may kaugnayan sa pananampalataya tulad nito. Hanggang sa muli po, mga kalay ko.